Hi guys, so in this video, ang pag-uusapan naman natin ay yung solid tools. Yung intersect, union, subtract, trim, and split. Makikita nyo yun dito sa tools, solid tools, itong mga to. Tuturo ko sa inyo kung paano gamitin itong 5 tools na to. Okay? Pero before we start that, balikan muna natin yung sa last video, yung solid inspector tools. So, ang ibig ko sabihin kasi kapag meron kang isang group na solid group, tapos yung isa mo namang group ay nakapangalan na group lang, hindi mo magagamit yung solid tools. Etong 5 solid tools na to. Ngayon, let's make an example of this. So, lagay natin to dito. Gagamitin ko yung intersect. So, select mo natin yung tools, solid tools, intersect. Hindi mo maseselect yung object mo. Unlike kung halimbawa dito, na solid group siya, nakikita mo nag-highlight ng blue. Kasi ibig sabihin nun, pwede mo siyang gamitin. So, ipakita ko dito sa kabila. Saselect ko yung first group, and then isaselect ko yung second group. Nag-complete yung command. Unlike dito sa solid, sa group na to, hindi siya solid group. So, hindi mo magagamit yung command. Pakita ko. Dito, pwede ulit siya gamitin. So, ang purpose netong solid inspector tool is gamitin siya dun sa mga group mo para maging solid group siya. So, ito, i-fix natin. So, solid group. Ito, naka-group lang, pero once ginamit na natin tong solid inspector tool, and then kinlik natin yung fix, makikita nyo na solid group na rin siya. Okay? Linisin lang natin. So, once you've done that, pwede mo na gamitin yung mga groups mo in conjunction with the solid tools na intersect, union, subtract, trim, and split. Okay? So, if naintindihan nyo na yun, let's proceed. So, mag-start tayo dito sa intersect. Ang ibig sabihin lang naman ng intersect, yung two objects mo or yung two groups mo na merong intersection point or points, ire-retain niya kung ano yung parts na mga nag-intersect. So, pakita ko na lang para mas madali. So, para gamitin yon, click nyo lang yung solid tools dito sa tools ribbon. Then, select yung intersect. Then, select your first solid. Tandaan nyo pa, laging basahin yun dito sa baba, lower left. So, select your first solid and then select your second solid. Ang gagawin nun, i-retain niya yung area kung saan nag-intersect yung dalawang solid. So, kung yung dalawang solid na yon nag-intersect dito sa smaller box na to, na-retain yung smaller box. Okay? So, ganun lang yung intersect. Kung ano yung area na nag-intersect, yun yung mare-retain. And for union, ibig sabihin lang nun, magko-combine yung dalawang group. So, ito, two individual groups to, as you can see. Gagawin natin siya na ipag-union natin. Ang mangyayari is magko-combine yung first group na second group. Ngayon, isang combined group na lang sila. Understood? So, for subtract naman, ibig sabihin ng subtract ay mababawas. Tatanggalin niya yung first group na isa-select nyo doon sa second group. So, ipakita ko sa inyo. First, select yung solid tools na subtract. And then, select for solid. So, ito yung ibabawas nyo. Then, dito nyo ibabawas sa second group. As you can see, natanggal yung first group natin doon sa second group. Okay? Understood? Next. Select yung solid tools na trim. Okay? So, first, select yung solid tools na trim. And then, select yung first group. And then, select yung second group. What happens is, yung first object na isa-select mo, is i-delete niya yung second object kung saan tumama dun sa first object. So, for example yun, natanggal yung part dun sa second object na nakadikit. Kasi ang sinelect natin, yung first object. Ngayon, subukan naman natin yung itong object na to yung unahin. Solid tools, then trim, select yung first object, and then select yung second object. As you can see, ang nabawasan ngayon is yung second group na sinelect natin. Okay, understood? Next, yung split. Ano naman ibig sabihin ng split? Ibig sabihin ng split, paghihiwalay-hiwalayin niya yung mga objects na magkakadikit. So, ito,
As you can see, two separate groups to, magkahiwalay sila. Ang mangyayari is magiging tatlong separate group sila. Pakita ko sa inyo. Solid Tools, Split, select yung first object, and then select yung second object. Pag nagawa nyo na yun, makikita nyo na naghiwa-hiwalay na yung tatlong groups. Depende kung saan sila nag-intersect. Okay guys? Naintindihan nyo ba? So, sa intersect, kung saan sila nagdikit or nag-intersect, yun yung mareretain. For union, yung two groups, pagsasamahin nyo. For subtract, ibabawas nyo sa second group yung first group. Sa trim, ibabawas nyo sa second group yung first group while retaining yung object or yung group ninyo. Sa split naman, kung saan sila nagtugma or saan sila nag-intersect, ihihiwala yon into a separate group. So, ayun. I hope na-understand nyo, and if may questions kayo, feel free to ask me, okay? See you sa next video. Thank you guys.